sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Panginoon namin Diyos, ipakita mo ng pag-ibig mong wagas. Kami ay linapin at sa kahirapan ay umiligtas. Iniiling natin ang grasya at pagpapala ng Diyos sa mga larawang at imaheng ito upang ang ating buhay ay maangkop at maayon sa mga halimbawa at aral ni Jesus at ng mga santo. Sikaping mabuhay bilang mabubuting Kristiyano, tumutupad ng mga tungkulin sa Diyos at sa kapwa. Sa ating mahal na ina na si Maria, bigyan mo lang isa ng malakas sa kalakahan. Yun ang buhay malakas mong mahina. Kay Maria, pinakamataas na parangal ang iminagawag natin sa kanya dahil siya ang ina ng Diyos. Amen? Amen! Pagkatapos natin ibigay ang pinakamataas na parangal kay Maria, susunod po si San Jose, ang conservator ni Jesus. Pagkatapos, ni San Jose, lahat ng mga santo, santa sa kalangitan. Tinawag siyang ina ng Diyos, hindi dahil sa Diyos si Maria. Amen? Amen. Kaya hindi po ito sinasamba natin si Maria. Pinakamataas na parangal ang ibinibigay natin sa kanya. Nang walang bahid dubis kasalanan. Ito ay isa sa mga plano ng Diyos na isisilang ang kanyang bugtong na anak na si Jesus, ang ating tagapagligtas sa isang babae na kailanman hindi Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women. Blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us Holy sinners. Mary, Mother of God, Pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail
bendisyon sa mga larawan at imahen nito ni Maria na nagpapaalala ng iyong kabutihan, kabanalan at pagmamahal sa ating lahat upang ang lahat na lumulog at magdasal sa mga imahen at larawan ito ay magtamo ng iyong awa at biyaya. Lubin mo, tularan nila ang kabanalan ng aral ng Panginoon at mga santo. Ulitin natin ito sa pamagitan ni Jesucristo, aming Panginoon. Maraming salamat po. Congregation of the Children of Maria, or CCM, with recognition with CCM Associates, award the Certificate of Appreciation to Reverend Father Jason Santos, Pura Paromo, San Isidro Labrador, Kaluluan, Quartan, Shamkarda, in recognition of his valuable presence for gracing our event as priest presider, reflects the different images of Mama Mary as part of our evangelization through our 13th Marian Exhibit, held at the SM City Pampanga Event Center from September 1 to 7, 2024. Given this 1st of September in the year of our Lord 2024. Signed, Divine Suma, CCM Associates President, Romel Elman, CCM Associates Vice President, Ari C. Sampang, CCM Head Associate, Sister Maria Gemma D. Lopez, CCM, CCM Mother Superior, and Ralph Emerson Fernandez, CCM Associate Coordinator. Sister? Sige, picture ko po kayo. Again, maraming salamat po ako for gracing the occasion. Also, we would like to give the award to Mrs. Marlene de la Cruz in recognition of her valuable presence for gracing our event, our principal sponsor. And the last certificate, Mateo Sebastian Asis, the viral kid who sang the BDLR hymn in recognition to his valuable presence for gracing our event as principal sponsor. Maraming salamat po